Yung bayan la, kasukol ako ito. Kasukal na mo, kasukal. Salamat kaya na nag-produce ni Janeiro with Habib. Check! Woo! Check, check! Kung tama gustuhan niyo. Yeah. Pero patago, bawal masaktan yung may nakakuha. Ano ginawa, ikaw ay palaki. Ito mo yung may tapong mali ka sa rock. Di ba hindi ko maganda ako, ikaw na dahil. Pero dahil hindi ko maintindihan, kag-isa na lang ang ikaw magkaparaan. Ikaw may iwasan nga, ikaw ang magkita. May isang limitado, ikaw matalan. Ikaw ang ibig sa nabuhay, maskitan. Pakamanhigit, pakatalag sa maaraw kung may katapusan. Kumutin ko yung kapuro ka sa akin, nagkada ka mo. Ginagamit ko, ito higit ka, may kasasakit. Sabi mo kuman sa laking nilalangit pa. Di ko yan mailog pa. Mga binuha pa nag-irog na. Kaya mo mga kung mailog ka. Di mo na ang ilis matapos na. Hindi niya ako inaabat. Natiring na niya dapat ipasakit ka sa lawak. Ay masubok kung maabot ikamigaw. Ang dating kita pero pilit ni baka. Di ko na magkatakulat may na pa. Sugat ka lang mo, di mo na saan. Di mo pahilayo ako. Nakutog mo ba tayo magkadamo ko pa. Pero ang tama natin. Karito mo na lalagyan tayo mo yung kaurita. Dapat tapos mo nawawari na sa'yo. Tinulungan ko na natin kung gagamit. Ipipigil mo sa trato nga kitaan magkasakit. May gutom na kasukol, kasukol. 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 Oh sige na, oh sige na. Ako na itanga, ako na itanga. Kay tumuod ka, kung tumako na. Umudan ni mo kinabataan kapag ikaw magkaroon ko ng puso. Nininga at relasyon. Pero mamawala ka na ang ako. Sakit ko na yun, bis masakit na ako. Nagpapagkabot na dala ako, mandi ilong mo. Kakak nakikikupot ka lang. Ang pinili mo na kaupot iyan. Ang pagdanahin iaalala. Nakutok ka sukulait at may dapat. Kumuli-muli lang ang napag-inom na. Ang kahit pamid ako, ang ay tagaluhan. Sabit ay kabarakan ay diri ka pipi. Papapayin ko na lang kalugarin ang nakamove on. Hindi na pwede magbalik. Pagkapatapon mo na warang-awarin na sa'yo. Tinulong ko sa lakas ngayon mo pang gagamit. Ipipig mo ng litratong magkitaan magkasapit. May gutom lang kasukol, kasukol. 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 Hindi rin na pwede magbalik. Pagkapatapon mo na warang-awarin na sa'yo. Tinulong ko na lahat ng ngayon mo magagamit. Ipipig mo litratong magkitaan magkasapit. May gutom lang kasukol, kasukol. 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 Oh, shit! Masakit, pero may gutom lang kasukol. Anong tamad? Yo, iningas next song na mo, para inihamang, may pakilala ako. Tuod ba ang mag-husay mga taga-Tacloban? Tawad pa! Tuod ba ito? Tuod ba ito? Tawad pa! Okay, nakayak tuod din. Mag-uusay ako ni Eric. Mag-husay ka mo? Hinanalakan! May siya, Mag-uusay ka na, nagtatakloban. nagtatawagan ko lang ngayon sa namang na... Waray malaksot. Malaksot, waray buho. Stallion. Yeah. Pakadinan kay... Inilog, Stallion, papakailan tayo ni. Tol. Get your mic, man. Sino pinakamahusay yung mga diatakloban ko? Pinakamahusay sa Tacloban, siyempre, tag-asawa. Ay, Siyempre, ato siya. Oh, ito ba yan, siyempre? Wakap, ano sa nga may pinili mo ram, kay ito sa misunderstanding kami dito, di kami kakintindi sa nga may Kap, ano sa nga may, ito sa para ang mga taga-Tacloban, tayo na nila taklinig. Saksa
sabog na upod kita, yeah. Di ang pangyayari pa, oo, kahit alam ang duwa. You're the perfect girl para hapon. Diri ko na ikaw sasayang. Yeah! Kasabay, mapakuyang sumakasangkay. Palagpad na may pagkakikay. Pero di matangay. Ikaw gula, akon ka na lang. Akon ka na lang. Akon ka na lang. Ikaw gula, talala. Na ibang nga babae. Sigurado, malis yung nag-aupot. She got a sexy body. Dili maasal. Yeah, yeah, yeah. May top-town lady. Yo, yo, may top-town lady. Yeah, may top-town lady. Yo, yeah. Mahusing yung maayag at tanan. Labi na kung imo nahiyak ay makahampang. Si Maria, ako'y chinita. Agaw pansin nit iya mga mata. Kadang iya pag-aagiha ang karsada. Mga tambay iya napapatulala. Kulang mo maldita, kalugin niya daraga. Wari arte kung imo nahiyak ay makilala. Ino pa naman di mapapalini. Ako pa, palahit laos na imo kakulabagi na. Bisan din natin ba't akay lulupi ko natiba. Labi na kung sumayang magugumiling na. Oh, sigurado bisan bayot. Maruruy na kuda iyak ay maris yung makaupod. Wari duda hatak taong tamuit maghusay. Tunay na dalagang Pilipina. Sigurado, maris yung nakaupod. She got a sexy body. Hindi maate, that's why I like it. Yo, my top-town lady. Yo, my top-town lady. Yo, my top-town lady. Yo, you're the best one for me. Ang ibang na syudad, ang ibang kakatuwa, isang mag-DJ sa Cerebro. Top-town pasangat, I don't need anybody. I just want my Mr. Global. Dili maarte, sobrang kaswabe. Bisan din ng makipaglaban. Yo, my top-town lady. You are my top-town lady. You are my top-town lady. Yo, you're the best one for me. Yo, yo, yo. You're the best one for me. Woo! Yeah. Next song naman, pwede Yo. ka mo sumayaw. Before we go to before we proceed for our next song, gusto rin namon sabayan niyo kami. Gusto, pwede ko marang pabor. Sabayin kami niyo. Makanta kita happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Oh yeah. Sige. Okay. Proceed to next song. Next song naman, pwede kami sumayaw na yan, hindi na kanta. Shoutout kay Jilang, or here na kay... Adi, dara pa na magmula yan tak-anak. Sayang. Mula yan tang bibi. Dara ko pa. Sayaw kita, sayaw. Mga usala. Oo, pampaiba naman. May manot mo. Ikinasibig Yo. natin yan, sayaw kita. Yeah. Sige na, ayaw na pong inuwag. Baby, let me see your body shaking off your belly. How's that booty up and down, just do your thing. Sige sayaw lahat. Yeah, yeah, yeah. Sige sayaw lahat. Oh yeah. Sige Sayaw ka na ikiwa. Sige sayaw sa kalisunan na. Show me what you got. Nakaliwag mo iba. Habang nadalaw para sumudira. Show your booty and let it bounce. Yeah, dance floor, kicking out the sounds. Yeah, para matanggal at ikaluto. Sige sayo, basta ka makuntok pa. Sige sayo na, ayaw pabundagin. Ayaw lang na, awit. Di sayo sago, yes. Para mawala, ay problema mo kadali. Sige sayo, mga kuya mati. Mapapag mo yung mabay sa bayan. Good vibes na nan, mapapasunin mga jigil. Picture bahan, sige sayo.
Salo, sige na, ayaw na pag tinawag. They see your body shaking, move your belly, bounce that booty up and down, just do your thing. Sige sayaw la. Yeah. Sige sayaw la. Everybody up and down. Papakita ko hain. Ikahataw, bitin. Dami na ikabingan, harayo pa itaga. Tayo na kitagan, ayaw magaraga. Sasabayaw ka ikaw, bakit ako makakaya? If you drop it low, boy, and you drop it low for me. Sige na, pero enjoy lang kita nga gawa din ni I am in love. You sige beat in the beat, sige pari ang nasa sayawan tayo beat. Sige na, ayaw na pag inawag. We see your body shaking, move your belly, bounce that booty up and down, just do your thing. Sige sayaw la. Yeah. Sige sayaw la. Ala, sige na, ayaw na pag inawag pa. Ikaw usitin kahit na usigilog na. Ikibot mga hawak ko, tutunguro na. Mga palasalaw, sige ikataw. Pero maunang gusto pa mag-aga. Panawagan at iba ka na barkada. Let's enjoy the night and ayaw ka baraka. Itiring nang nagpabaha, ako bahala. Nagpaparaso na ako dapat kahit sayawan. Padayon at karisuwaray dapat nakaalam ka. Kalipay nga waray na kung hindi katapusan. Lisanin mo pwede nga di ka. Baby shake your ass. Yun, let's go. Check. Ang mga nakakala, pwede ka na siya mabait. Shoutout na talaga naging siya. Padayo na kita. Hayaan mo yung pag-iiyak. Tagay na ay pag-iasi namin sa mga problema. Tumagay ka. At ilang kami magtatagay kita. Bispa aga. Isa'y mabubogan pag sino ka Ay ka baraka. Mariyahin ang kamo. Kanina pa ako naghihinod na tayo. Pwede magpulutan, pwede magabahin. Nalangit tayo, nakamapagalit na mo. Sana ngayon no. Hindi ako kaya ko ay maubuso. Isa mabahay pa, records pang balaw. Isa ang para na kuminaw. Sa kamay na po pagula, kala pupunta yan. Pagka nag-book kita, walang klase bukas. Susulitin nyo na, yung mga ilang ko. Mga dalay. Tagay na. Ay pag sinabi sana na problema. Tumagay ka. Hindi na kami magtatagay kita. Bispa aga. Isa mabubogan pag sino ka Ay ka baraka. Ako na ipahala. Dapat nagiging basta yun ang pagkira naman. May labot din sa sayo ko siya. Gusto ko magkatama. Hindi na ako magpahali. Isa para magpahali. Hey. Hindi sama. Kaya mo pa. Kaya mo pagdalaman ka pabula. Dapat bukod nga na tayo. Marami ka kasara mo siya. Ay masukasukod na. Mali mo na ipapagdulutak mo na pabula. Gusto mo na. Haha. Tagay ka. Tagay ka. Bispa aga. Ayaw naman. Kanina ba tagay? Kitag mga kasapay niya. Diba? Huwag na mamamalay. Hubog na liwa. Bagang maguri na ang pabuha. Nagsisiro na kita pagidaan. Nambukan ko sa kauli pakihan. Pero bahala na lang. Ayat pa hasta puot mo wala. Basta walay na pagkarat pa yan. Di imandas kung kita pagtama. Ako't bahala italakahin na